Good afternoon mga idol. Isa to sa mga dahilan kung bakit si Honda TMX Supremo natin hard start minsan sa umaga, dahil minsan kakatipid natin sa gas, nagpapagas lang tayo kung saan saan, nakakakuha siya ng gas na may tubig. Kaya ginagawa ko nito, ito ang dinidrain ko. Buksan nyo lang to, tapos i-drain natin. So ayun mga idol, drain natin siya. Makikita natin yan mamaya kung may tubig siya. Yan ang pinakaunang-unang dahilan kung bakit nagiging hard start si Supremo. Yan ang una-una kong talagang linilinis. Okay. So ito na siya mga idol. Kung mapapansin nyo, silipin natin. Meron siyang tubig. Ayan o, yung nasa ilalim na medyo, ayan o, malabo-labo. Yan yung tubig, dapat nadidrain yan. Pwede pa naman natin ibalik to sa tangke, basta wag natin ubusin para mawala yung tubig.